Una sa lahat po, nagpapasalamat po kami sa iyo. Sa wakas, natuloy din po. Sa wakas din po, naayos na po kahit pa paano. Mga dating pinagdano namin sa presyo. Alam po namin na kayo po may gawa nito. Sinubukan nyo lang po kami ng umpisa kung hanggang saan kami, hanggang saan ang extension namin, hanggang saan kami maghihintay. At tunay nga po na ang bunga ng paghihintay ay napakasarap. Kasi lahat nakisa, lahat po nakisama. Salamat po sa likod ng sa mga taong nasa likuran nito. I-bless niyo po ang lahat, kilala niyo na po sila. Salamat po sa mga nag-share, salamat po sa mga nag-effort. Salamat po sa inyo. Wala po kaming bukang bibig, kundi salamat Panginoon. Tingin lang po kami ng tulong ninyo na makauwi ng maayos mamaya.